Hello mga kacharuchot! Welcome to my channel, Ms.LORADEL Style and Tips. And for today's tutorial video, ang ituturo ko naman ay kung paano mag-change ng thumbnail sa ating YouTube videos. So tara na guys, simulan na natin kung paano natin palitan ang ating thumbnail. First step ay punta tayo sa ating Google Chrome. Second, search nyo yung www.youtube.com. Okay guys, automatic tayo nasa channel natin. Ayan. Guys, pindutin nyo lang po yung ating profile, yung profile po ng iyong YouTube channel, yung may bilog sa taas, pindutin nyo lang. Okay, next ay punta tayo sa ating Creator Studio. Okay guys, dyan, ganyan po yung lalabas, nasa dashboard agad tayo. The next ay pindutin nyo yung Video Manager. Okay, ayan, lumabas lahat yung ating video. Okay guys, pili lang po kayo ng video na papalitan nyo ng iyong thumbnail. Ako, pipili ako. Okay, sa baba. Ayan. Yan yung papalitan ko ng thumbnail kasi masyadong maliit. Yan, pindutin nyo lang yung edit. Ayan guys, nasa edit na tayo. Guys, yung sa baba, pindutin nyo lang yung old thumbnail nyo. Pindutin nyo lang po yun. Click nyo lang guys. Ayan, tapos punta tayo sa ating files. Ayan. Hanapin natin. Kukunin na natin yung na-edit na nating thumbnail. So guys, kailangan may na-edit na kayong thumbnail. Punta lang po kayo sa PixArt. Ayan. Antayin natin ang loading. So ayan guys. Next ay kailangan nyo lang to i-save. Save change. Pindutin nyo lang yung guys. So ayan. Okay, tingnan natin sa ating YouTube apps. Nandito tayo sa ating YouTube apps. Hanapin natin yung pinalitan natin na video. So ayan guys, napalitan na po ang ating thumbnail. Okay guys, ganun lang po ang ating gagawin para mapalitan po ang ating thumbnail sa ating YouTube video. Guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po nagustuhan nyo po ito at may natutunan na naman kayo sa aking tutorial. So guys, kung nagustuhan nyo po, huwag nyo po sana akong kalimutan bigyan ng likes, subscribes, at samahan nyo na lang din po ng bell para po palagi po kayong updated sa aking video na i-upload.